Marhay na aldaw sa hindi mga Bicolano, mga Bicolana. Ngunyan maluto ako ng nilagang patatim. Papasiram-siramon tayo ni para sa pangutuhan. Yan, pinakulaan ko na tapos inapon ko tong lumang mga scam-scam na to para bakong malansa. Nilagan ko ng bawang, sibuyas, saka kamatis. Nilagan ko maning buto ng paminta. Yan, pinakuluan, kang malumoy na. Nilagan ko ng mais, nilagan ko pa ng patatas. Ayan, papadumuyin ta pa ninyo sa atyan. Pwede ko na inilagan ng star anise. Nilagan ko pa ng patis para medyo malasa ang tutuyang nilagang patatim. Ayan, malumoy na ang mais saka ang patatas. Kaya pwede na ininyo. Sigurado luto na. Lalagan ko naman ining kangkong. Ining kangkong na ni sa kabukchoy. Kinuha ko lang dito sa Kuyang Garden. Yan. Okay na. Sold na ang satuyang panguntuhan. Malumoy na ang satuyang patatim. Yan. Salamat sa pagdala nindo mga kabicolano, kabicolana. Okay. Sa sunod na video graray. Bye bye.